Isa lang, ma'am. Si Ma'am Naglig kasi, yung pwede, isa niya sa pwedeng lapitan kapag nag-start na kayo dito, pag may problema kayo, wag lang sa pera. That's it. Yung sa kasi na. Ano may balik siya? Baka may interest, ma'am. Ma'am, isa lang, ma'am. Sako na ba? Beat, Bob, beat. Ikaw na, ikaw nagbi-beatbox sa atin eh. Nag-beatbox ka pa rin, go. Di ako marunong ito. Dali ako na. Oh, di ba? Ano ba bang?